Calooco, Tinamba, Camarines Sur, Calooco Beach. Ayan po siya. Ayan po. Ayan po ang Calooco Beach. Ayan. Doon sa kabila na yun ng kuwan. Ayan. Ayan. Ayan tayo. Yung kasama ko hindi pa siya nakapagsampay kasi sumama yung pakiramdam. Buwis din kasi ng buhay ang pag kukuhan nito kasi kukunin mo tapos ilalagay sa gilid tapos magbubuhat tapos kukuhan siya sasampay. Tapos pag tuyo tatanggalin. Ayun. Kaya nababay na guys.